pa ito, lalaki. Saan po mga biyahe na? Yung kaya mga may isla, tulong. May isa pwede mo siya yung Roro na tinatawag. Wala po nung loro dito dahil walang biyahe. May tira daw. Pangisda lang po pala yan. Lala ko Roro. Pangulong. Grabe lalaki ano. Ito ako nila, turo man yan. Kaya lang po yung mga truck. Ay, oo nga, ang laki nga oh. Papunta ng Spato. Isa na po. Ayun palang Roro. Tayo ay lalabas ng Camarines Norte. Itong way na to, papunta to ng province of Camarines Sur. So doon tayo gagala sa umagan to, Saturday. Let's go! Time check, it's 9:50 ng umaga. Ito tayo sa National Highway, sakop ng Pamplona, Camarines Sur. Ayan, so dito sa kanan ko, papuntang Pasakaw, sa kaliwa ay papuntang Pamplona proper. So dito tayo sa may kanan. Ito ay papunta ng Pasakaw, Camarines Sur. So let's see what's in here. Ayan no, dagos po kamo sa banwaan ng Pasakaw. So siya yung mayor, favorite tayo ko. You are now entering Pasakaw. Ayun. So ito na pala. Eto na. Siguro yung sentro. Hanapin natin yung pinaka-town proper. Beautiful church. Siguro eto na yung kanilang church. Ganda ah. Wow. Beautiful. Pwede kayang pumasok.
Church of Pasakaw. Ito na po ang pinaka-sentro ng Pasakaw. Ano po? Tapos yun sir, ang munisipyo po yun. Ah. Ito yung munisipyo. Try natin makapasok mamaya. Brown out dito sa Pasakaw. Ito yung agahan ko ngayon. Aga ako kayo sa bahay kanina. Buti na lang yung 7-Eleven. That's it. Sa kabila, yung kanilang munisipyo. Ito yung munisipyo. Sa kabila, yung kanilang simbahan.
tayo dito sa pinakasentro ng Pasakaw. Yes, sa kanan ko, ito yung kanilang Municipal Hall. Pasakaw Central Terminal. Kanina sa drone shot, may nakita tayong dagat dito. Puntahan natin. What's this? Balik tayo. Plaza. I love Pasakaw. Dito talaga tayo dito. Tayo lang. I love Pasakaw. Let's go! So yun, napuntahan na natin yung munisipyo. Napakita natin kahit konti yung kanilang simbahan, yung kanilang, I think, the plaza. So ngayon naman, hanapin natin ay palengke at iba pa na pwede natin mapakita dito sa Pasakaw. Woohoo! This way to exit. This way to exit. One way. Parking. Parking. One way. No entry. Ito na yata yung pinakapalengke. Siguro maglalakad tayo dito. Maghahanap lang tayo ng parking. Yan, may parking. I think pwede. Pwede po dito mag-park. Ito na po ang pinakapalengke. Ano po? Salamat po. Pasakaw Fishing Port. Pwede dyan sir pumasok. Okay lang? Wala pong bawal. Salamat. Ayan o. Oh, ganda o. Ooh. Beautiful.
Ganda dito. Pasakaw Fish Port. May island doon, no? Ganda. Ganda ng mga bago. Saan po mga biyahe niya? Kaya mga isla, ano? May isa pwede mo siya yung Roro na tinatawag. Wala pa nung rolo dito dahil walang biyahe. May tira daw. Pangisda lang po pala yan. Lala ko Roro. Pangulong. Grabe lalaki ano. Ito, sa kanila, turo man yan. Kaya lang po yung mga truck. Ay, oo nga. Ang laki nga, oh. So, papunta mo sa bato. Isa na po. Ayun palang Roro. Tapos na. Sa YouTube. Ayos. Di pa din masyadong mainit ngayon. Hindi ko lang alam anong oras na. Anong oras na po? Wala din. 11:08 11 na pala. Salamat po. Time check, it's 11:08 ng umaga. Pasakaw Fish Port. Ang lalaki ng mga bangkang pangisda. Yung pinakita natin kanina, pangisda yun. Ito nga nandito, malalaki din yan. Pangisda din. Siguro lakad tayo sa market naman nila. Dito naman tayo sa market, sa public market. Medyo madilim ngayon, brown out. Sa harapan makikita mo yung mataas na bundok. Ayun, no. The market.
siguro ikot-ikutin lang natin tong bayan ng Pasakaw para dun sa mga kababayan natin di nakakauwi nasa ibang bansa. Mapakita natin, malamang namimiss nila itong lugar na to, at least mapakita man lang natin. Hanggat may daan. No entry, one way. Oh, sabihin, ito na yung simbahan. Ito na. Hindi tayo galing kanina, umikot lang pala tayo. Ayan na yung simbahan. Ibig sabihin, malabas na to. Yun. So balik lang ulit tayo. Alright. Ito naman tayo siguro. Pasakaw CBD Terminal.